Bilang virtual assistant of VA, maraming skills dapat meron po tayo, no? So ito yung hinahanap ng mga employers sa abroad, especially sa USA. So ngayong video na ito, ituturo ko po ang isang skill na dapat matutunan ng isang VA. Hi mga Mamshis and Papshis! Welcome back to my channel. I'm Rodeline Plutario, mother of 3 children. So for this day, ituturo ko po ang isang skill na dapat matutunan ng isang VA. Ito po ay ang paggamit ng Google Sheets. Gaya ng sinabi ko po noon, nung nagturo po ako sa paggamit ng Google Calendar, kailangan meron po kayong Google account. So, i-open ko po ngayon, share ko sa inyo yung aking Google account. So, nandito na po tayo. And then, open natin itong Google Apps. Nakikita niyo po yung 9 dots na yan. And then, punta po tayo dito sa Drive. Yan. And then, nakikita niyo po itong left. Click niyo itong New. And then, nakikita niyo po ng Google Docs, Google Sheets, Google Slides, and Google Forms. So, click natin itong Google Sheets. Katulad po ito ng Microsoft Excel, no? Pero para sa akin, mas madali pong gamitin itong Google Sheets, no? Kasi hindi na po natin kailangan mag-save. Nag-automatic save po ito. Unlike sa Microsoft Excel, kailangan pa po natin i-save yung document po natin. So dito po, every time na may ine-edit or ine-enter tayo dito sa Google Sheets natin, automatic na nag-save po siya. Yan. So, for example, ayan, gagawa po ako ng, nalagyan ko siya, punta po kayo dito sa upper left, gawa tayo ng isang sheets natin. Bawa po, ang title po niya ay Tracker. Sige natin, Payment Tracker. Ayan. Enter. So, ayan, nakikita niyo po, ito pong, ayan, itong 1, 2, yung numbers na ito po yung tinatawag na row. And then ito, yung mga letters, ayan po yung tinatawag na column po natin, no? So, pinakita ko po sa inyo yung before, last week, kung paano po, uulitin ko lang po ngayon, no? Yung kung paano po maglagay ng numbering na hindi po kailangan mag-type. So, ayan. Lagay natin ito 1 and 2. Halimbawa, meron po akong 10 clients na kailangan i-enter. So, yan, i-highlight and then, pag naka-plus sign, ita-drag ko na siya, no? Yan. Yan. So, nakita niyo po, 10 numbers. Hindi na ako nag-type naman type. So, ang gagawin po natin, nakapag-numbering na tayo, no? And then, yan. Gagawin natin is, mag-enter po tayo ng mga, halimbawa, ito si client A, yan. Si client B, client C, and client B. Yan. Yan. Palitin lang natin siya. Itadrag mo lang para itong number na to. Ayan. Bawa, tapos lagyan natin siya ng pangalan dito sa taas. Client. Ayan. Tapos dito yung kanilang payment. Ayan. Tapos dito yung date kung kailan po sila nagbayad. Bawa itong si client A, nagbayad po siya ng $200 ng 150. Ayan. So, 300, 350. Ayan. Si client B, nagbayad ng $450, 420, 600, 800, and then 1, 2, and 2. Ayan. So, lalagyan lang natin siya ng mga pangalan po ng client, no? Sample lang po yan. And then, yan. So, lagyan natin to, dollar signs, lahat. And then, gusto nyo pong malaman kung magkano yung total na nagbayad po. Bawa, lalagyan ko muna siya ng date, no? Bawa, nagbayad siya ngayong 30. Lahat sila nagbayad. Sabay-sabay.
Yan. Nagbayad si client A ng 13, si 14, si client C. Yan, idadrag mo lang siya, no? Yan. So ito nag-advance payment. Yan. So ngayon, ito, gagawin ko para mas madali ko pong makita, i-bold natin by clicking Ctrl B. And then, click mo ito para ma-center po siya. Ngayon, lalagyan natin siya ng total. Yan. So, Ctrl A para ma-highlight lahat, and then Ctrl B. Yan, yung total, no? So, para malaman po natin yung total payment na na-receive po natin, gagawin po natin is ito, i-auto sum po natin. Itong function na to. Click mo yan, auto sum, and then itong cursor mo, tapat mo dito sa yan, row 2 hanggang yan sa row 11 for this column C sa payment. And then, click enter. So, yan, Ctrl U. Meron tayong 6,870 na na-receive na payment. Yan. So ito po, no, ito yung mga simpleng gamit nitong Google Sheets na to. So makikita nyo dito sa file, pwedeng share. Pwede nyo pong i-share itong document na to. Yan. Pwede mo itong i-copy. Yan. Pwede mo itong email this file. Bawa gusto mong ibigyan ng copy yung employer mo, no? And pwede rin po natin itong i-download. Yan. Pwede Microsoft Excel, PDF document. So, ipapakita ko po sa inyo, no? Pag kinilik ko itong download as PDF document, and then, click natin export. Yan. So, nagda-download siya. Then, pag kinilik ko ito, makikita nyo, ay ganyan po ang itsura ng PDF document. Yan. And then, yan. So, pwede rin natin itong i-rename. Halimbawa, ang gusto mo na siyang pangalan ay bill payment. Yan. Then, balik tayo ulit dito sa file. Yan. Ito po, meron siyang move to trash kung ayaw mo nang gamit ng file na to. So, nakikita niyo po, last edit was seconds ago. So, nag-automatic save po ito. Yan. Yan. And then, ito yung sa edit. Ayan. Kita nyo, cut, copy, paste, paste special. And then, itong view, halimbawa, gusto po natin na pag naglagay po tayo dito, no, ng, ayan, no, napakita natin. Kikita pa rin natin yung taas, no, yung title ng column B, C, D is Client's Payment Date. So, ang gagawin mo lang is, click mo ito, and then view. Click mo yung freeze, lagay po natin is row 1, and then view, freeze, 1 column, no? So, makikita nyo, yan, kahit nasa baba, nakikita nyo pa rin po yung pangalan ng title, yung nasa taas, Client's Payment and Date. Yan. So, ito po yung purpose ng pag-trace. Yan. And then, kapag punta naman po kayo dito sa right, makikita nyo pa rin po yung mga numbers. Yan. Yung numbering na ginawa po natin, no? And then, kapag gusto nyo po na hindi nyo na kailangan gamitin yung mouse nyo, para mapunta po kayo sa app, o sa taas is, all you have to do is, press nyo lang po yung control sa inyong keyboard, and then, click nyo yung arrow. Ayan. Pupunta na po kayo doon sa pinaka-taas. Yan. So, yan. Mag-insert. Yan. Ito po. Halimbawa, na puno na po ito, no? Yan. Sabihin natin na kailangan nyo palang mag-insert pa po ng isang column between letter B and C. So, click nyo lang po itong sa letter B, yung arrow na pag ganyan. And then, click nyo, insert one right. Yan. Yan. So, ganun lang po. Yan. So, ayun lang po muna yung tuturo ko po sa inyo, yung basic na paggamit po ng Google Sheets. So, next week,
Tutuloy po natin yung iba pong ginagawa pa sa Google Sheets, mga formula naman po. So, bago po tayo umiwan, bago po tayo matapos sa video na ito, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like, share, and hit the bell button para ma-notify pa po kayo sa mga videos na i-upload ko. So, bye! I'll see you on my next video.